Hello pingrang jang sa term chaksuan ni kim na dalde shell x apps ni ko nga withdraw kay mi sukat na taminga na simang na yan na saksa o invite ka ulit sa tam sa pumat na niya whatsapp ka ni ka na mamang sano ni kim na daw diya mo balance ritsa sa so toksiko sandonga ni kim na ritsa sa nga withdraw kay mi sukat ken na simang na tama withdraw ka tiya ya successful ungjok kanda shot preset ni gisep nap ken ya tharaka nap na din kim na ya daw ngurcha sa so toksiko withdraw record ni daw na sung na mi sukat ken nyai bor pingram ni kim na sing bon the salon ding nga ya withdrawal waiting mi shoking jok ni kim na dal ni video di rang san pingrang na simang sign up ka bo mutela